Bibigay mo naman ako ng face shield. Walang resibo? Wala kayong karga? Ba? Wala. Hindi ka nakaintindihan. Makababayad yung pilot din eh. Ay, walang nagkakarga ng ball. Wala. Ako. Hey. Hey. Wala nang pangarga, wala. Okay. Yun. Yala. Bawal magkanda, bawal! Wala nang titila eh. Bagyo na eh. Ngayon ang landfall. Eh, dalawang bagyo eh. Bukas! Bukas! Utoy, tayo mababasa doon. Iya, patanga. Ako'y nilalamin. Dito na lang tayo dito. Kahit na yan. Dinulot ko nga yung thermometer at makabasa ng ground. Tinanggal mo sana. Dito mo na lang. Makabasa. Mababasa yun. Tinatanggal sadya yun. Malaki.
Hindi naman ako katulad ng iba ka. Baka hindi nyo ng pangkuti, deduction. Ikaw, baka kaya ako nagbayad. Okay na ako dito sa kalo. Hindi ka puti, dagdagan ang sahod natin. Hindi tayo makabayad ng